Taps! Welcome back to my channel! Today is I am going to clean up my bathroom. So basically, I will show you how I clean up my bathroom. I hope it will inspire you to clean up your everything in the house. If it's not in the bathroom, at least in the bedroom or in the kitchen, the dining room and the living room. So whichever you want to clean up. So today, I'll be showing you what I'm going to use for my cleaning. Here it is! Ano siya? Akong gamiton sa mga paglimpyo. Ang akong gamiton is kani. Gamay na lang ang nabilin kay mo man akong permanente gagamiton. And then kani. I think I forgot something. It's this one. And then kani po di ay mga taps, mga trapo nga akong gamiton. Last one is the bucket. So, let's start at mga taps. So, mga taps, magamit kita og vacuum kay, you know, aduna pag yung mga abog o rugaw sa suok-suok lamida jud katong mga buhok nga lisod kayo kwaon. Then karon ang una natong limpyuhan is ato ang shower. Ug dili nato limtan mga taps na ato gayong pagabaso ng atong trapo para mas mubula gyud siya inig scrub nato. Nakalimot ko og ad. Maghihihi sa ko. So ana lang mag-scrub gyud kanunay kay wala ta kabalo basin na si coronavirus na puyo din ha. So make it sure gyud nga matangtang siya. So before ko mag-start sa bathtub, unahon jud ko ni og limpyo kay medyo abugon jud ni siya diri nga part. What is, once a month lang ko gagamit sa mga bathtub, so mauna abugon na lang gyud ang mga sabon. Sunod natong trapuhan ang mga dekorasyon kay maupod ning kusog kayo manguli kog mga abog, no? Kung ako lay papilion, walay dekorasyon, uy, kapoy lang magsig panlimpyo ha. Pero yes na lang kay dagdag man siya sa kagwapa. Okay, straight na ba? Okay, straight na? Oh, lagi. Human, ato dayon i-organize ang amuang sabon-sabon diri sa mga kaartihan na mo lagi. Kay mao lagi na. So, let's proceed na dayon sa amuang window. This time, I am using another rag to clean up the side of our window. As you notice, I made it wet so that the dirt will easily come off. Da, karon English ta light lang. Same procedure japon ta mga taps. So, I spray it with bubble spray antibacterial and then soft scrub. Actually, the bubble spray and soft scrub are both antibacterial, including Mr. Clean, but time pa sana wala ko kuan. It's either way, you don't actually need to have both
the bubble spray and soft scrub. Depende lang kung unsa inyong i-prefer, but for me, I prefer to use them both. Kay ma-feel jud na ko nga nalimpyo jud siya. So, I use the bucket again to wash the tiles. Kay abugon po ni siya diring dapita. In this area, I clean up first the lights, then next the the mirror, and lastly the vanity sink. Kung walay lights, timaga na lang yun ang inyong mga mata para maklaro dyan ninyo og ayo ang mga buling. Oops, sorry, I did not realize that my camera was not focusing. Sunod na po dayon mga root taps, isang atong ang drawer. Niabot na kabuang. Makuratan kayo ko ni kalit na siya tunga. So, manan ako danhi. Skip na lang na to ang drawer. I have to get this thing done mga root taps. Kaya magluto ako, niabot na ang kaguwang. And then we need this bucket again. So, dapat dili dito mag-load-load mga root tips, no? O katong mga sok-sok, dapat yun ang ato ang tapuhan og maayo.
Kung nanotice niyo mga orta taps nga kamot akong gamit instead of mop, sa pag-pronounce ana, naamang ko yung steamer mop. Pero I prefer to use my hand because according to my husband, dili daw kuno matangtang ang buling kung mop lang ang gamiton. So, paalala lang po, hindi po ito advisable sa mga mahihina na ang tuhod. Huwag na ipilit. Kung gore ka na talaga. Joke lang. Okay, mao na siya mga orta taps. I hope nga na-enjoy mo sa akong pag-vlog today. Gikapoy ko pang limpyo lights. And I hope I inspired you today of my cleaning. You can also request if what you want me to do. So comment below. Charot charot. So that's it. See ya!